Hi mga kagwaps, mga kalingap. Mapagpalang mainit-init na tanghali sa ating lahat. For today's vlog, syempre shoutout muna natin Rich Team Evergreen. Syempre si Kuya Bal, sa lahat ng kalingap partners, kalingap viewers. Ayan, mapagpalang mainit na tanghali, no? For today's vlog, papunta kami kay by the way, shoutout Dina. Shoutout Kuya Bal Santos Matubang family. Ayun, kasama ko pala ngayon si Bina kasi mag-date kaming dalawa mamaya. Kasi may promise ako sa kanya, and then syempre matagal ko na ding hindi na-update si Bina kasi nung nakaraan nagpunta ako sa kanila, nagbigay lang ako ng gamot. Ay opo, nagbigay ng gamot. Sabi ni Bina na naman sa akin, ate walang vlog. Walang vlog, basta continuous ang gamot mo kahit walang vlog, it's okay. No, diba, no? So yun, ganun ako kay Bina. So ngayon sama ko siya kasi yun nga, sabi ko nga kanina, magdi-date kami. And then para meron din siyang kay Kuya Noni, may sasabihin Jay mamaya. So abang-abang, at syempre may dala kaming mahiwaga. Mamaya nyo na malalaman ko anong laman nito. Maalog-alog, oh. Ayun, Mami Emer Felix Cuevas, Mami Helen, at saka si Ma'am Saline. Ma'am Sara Badit. Ayun si Ma'am Asan si Ma'am? Oo. Si Ma'am tawag nito, Ma'am Saline, magpa-thank you ka kasi isa rin siya sa tumutulong sa mga beneficiaries ko ngayon. Maliban sa iyo, kay Carlota, at ayun. So ayun, pa-thank you ka. Thank you po Ma'am Saline. Isa po ako sa mga beneficiary po natin, Rich, na biyayaan mo. Kumbaga ay na-share din yung blessing po. Ayun. Maraming salamat po. God bless. More blessing. Ayan. So bit-bitin man to, ako lang mabit-bit. Medyo mainit guys, so hindi alam nila Kuya Noni ngayon. Tingnan, pakita ko yung araw. Oh! Anong nangyari? Ha? Anong wala? Bagong gupit Alam mo yung tunog ng sasakyan? Pagupit ako, may ngurog-ngurog ng sasakyan. Oh. Kaya naglabas ako. Naglabas ka. Kamusta si Kuya Noni? Ay, bigyan mo na kay yan. May dala kami at saka yung gamot. Kamusta si Kuya Noni, Kuya Marlon? Ay, pares tayo. Parehas na, anong tasa? Oh, ayun, pares Wala tayo. ka napansin, wala ka Ayun, napansin. oh. Ha? Ano? Ano? Bagong paputol ka ng buhok. Ha? Ganyan ako pag pag masaya. Charot. Ay guys, ang init. Ay, init, oh. Doon ka galing? Bakit? Sinong pinapagamot mo? Saan banda yun? Anong mat-i? Malayo ata yun, Kuya Marlon. Malayo yata yung Kamarlon. Pag na lang, maaga ang punta namin. Hapon na kasi. Hapon ang labas namin. Lutuin mo na lang yung dala naming ulam. Kamusta kayo? Wala na si Mami, nasa nasa abroad. Nasa California na si Mami Amy. Yun, shout out po Mami Amy. So, kasama ko ngayon si Bina. At may dala kami. Bina, dito natin itapon. Biyakin na. Dito. Buti na lang, nakachinilas. Nabasa baga itong buhok. Yan. Din sa nadali ko. Ay! Ano? Ito yung pinagupitan ng buhok ko eh. Sana humaba ka pa. Ayan, mas mabilis daw humaba pagka ganyan. Yun ang sabi nila, pamahiin. Okay, tara, let's go. Kaya anong ginagawa kaya Marlon? Nagpahinga. Aba mukhang nakikinig ng radyo Yung sinanay Ay, wag mo tayo. Ay, pamili. Copyright. Nay! Kamusta? Ba, panatiling malinis ang bahay.
Musta, Nay? Patay mo muna yung radyo, Nay. Di tayo maririnig, Nay. Di tayo maririnig. Iyan. Si Kuya Noni, Nay. Mamano po ako. Mamano daw si Bina, Nay. Mamano kami. Ganda na daw na ano yung sexy. Dito po sa bahay niyo. Masaan ka daw, Bina? Dito, Nay. Kuya Noni. Bakit may ano na naman yung ano? Yung kuan, ibon. Grabe, init. Maganda dun sa napuntahan ko. May pinyahan na tanim. Malayo? Malapit yan. Ilang oras ang biyahe? Malapit lang mga gayon din tayo. Dapat maaga tayo. Nga po na kasi kami nakalabas Dapat maaga tayo, Kuya Marlon. pag ano, gabi na. Maaga pa. Ha? Ngayon mapunta yung mga manggagamot daw. Ayun, si Kuya Nuni. Nagising. O, kamusta ka na? Ngayon kasi mapunta yung maggagamot doon. May pinapaabot si Kuan, si Mami Amy sa inyo. Sa iyo, Kuya Marlon, Kuya Nuni. Magluto ka. Sabawan mo para makahigop kayo ng ano. Gulay. Di na. Ano masasabi mo? Ganyan. Kay Kuya Nuni. Ano, good morning. Ay, good afternoon. Si Bina, oh, naagas ka. Hindi naman. Good afternoon. Yung pinahawak ko sa'yo. Ito? Oo. Anong gawin ko? Yung sinabi ko sa'yo kanina. Ay, oo nga pala. Nakalimutan. O, doon ka. Tabi ka kay Kanuni. Ayan, long time no see, Nanay. Ano? Long time no see. Di tayo nagkita, Nay. Sabihin ko na ba? Bigay mo na. Ay, ibibigay ko na rin sa kanya? Oo. Yun yung pinapaabot ni Mami sa iyo. Ano nga lang yun? Ni Ma'am... Vitamins, Nay. Ma'am Amy? Vitamins ni Kuya Nuni. Ako yan, Noni. Ano? Ay, umagamot. Biniak-biak ko na yan, Kuya Nuni. Kaya Noni, ng ano, anong tawag dito? Kuya Marlon, hindi pa ata na ano. Sige, Bina. Go. Kaya Noni, yung gamot na yan, iinumin mo yan ng ano, every 8 o'clock ng gabi. Kaya Noni. Tulog pa ata. Ito pa yan. Every ano, 8 p.m. ng gabi. Pagkagabi. 8 o'clock. Yan yung gamot. Ha? Yung katulog. Ha? Kasi, huwag mo yung kakalimutan. Ikaw na pata mag-atapay mo sa sarili mo. pag Opo, Kaya Nay. Noni. Kailangan mag-inom yan siya. hapon. Kasi gano'n din ginagawa namin. Kami nanain ng gamot. Hita? 8 ng gabi. Hindi na ano? Hindi na chap-chap? Matigas pa. Ay ano pa. Frozen. Frozen. Chap-chap oh. Chap-chap na yan? Opo. Ayun pala, Frozen lang. Ano na lang yung malambot na. Para makahigop si nanay ng sabaw, no, Nay? Manok, Nay. Nagdala kami ng lutuin. Yan, Noni. Alam mo na ang gagawin mo dyan, ha? Biak-biak na yan. Kasi, di ba, sabi mo, hindi mo kaya yung buo. So, biak-biak na yung bawat, ano, sa isang araw, isa. Mag-inom ka, gabi, alas 8. Katulad nung ginagawa mo, Bina, ano? Ano oras ka nag-iinom? Every 8 p.m. ng gabi po. Anong oras ang tulog mo pag once nakainom ka na? Ganon din po. Na, agad? Mga 8 o'clock, ganon. Minsan mas maaga doon. So, Kuya Nuni, ayan, nag-promise ka baga kay Mami Amy na mag-inom ka ng ano. Huwag mong kalimutan, ha? Ano yan? Good for 1 month. Yan, masarap yan. Vitamin sa kuan para pampagana din sa pagkain at saka relax. Baka makalimutan mo, Kuya Nuni. Yeah, Kuya Marlon. Baka makalimutan niya mag-inom. Ganun pa din. Tuwing alas 8 ng gabi. Kasi para masarap din ang tulog niya. Oo. Tingnan mo, Kuya Marlon. Inano ko na yan eh. Para pang isang buwan.
Si tama-tama ngayong ano Kuya Marlon, katapusan. every 8 ng gabi ha. Gabi lang yan, alas 8. Pero okay naman kayo nun, nakakatulog ka naman. Ha? Ano oras ka natulog kagabi? Kayo nun. Ha? Alas 6 ng kuan? Opo. Ang aga naman. Maaga daw nga. Ano oras ka nagigising pag ganyan ang aga ang tulog mo? Maaga din. Madaling araw? Hindi naman. Ha? Alas 7 ng maga? Oh. Di mo kasama si Ate Helen. Oo, kasi may alaga baga yun si Ellie. Hindi naman pwedeng iwan-iwanan niya yun. Kaya si Bina na lang yung ano ko, isinama ko at may lakad kami ni Bina mamaya din kasi. Para isang way na lang yung aking dinadaanan. Ha? Secret. Secret. Sisa ka Kuya Marlon. Dapat pala Kuya Marlon, lalagyan ng tint yan dyan. Ano? Kuya Marlon? Lagyan ng tint yan dyan. Just in case katulad niyan, oh. Nagawa ka kaagad dyan ay mai... No? Pag ganun, tali na lang dito, magkabilaan doon. Kahit yung luna na ano, na kuan, pansamantala lang naman. Ate Rich, kumusta kasi sila nung ano yung parang nagbagyo? Ang tanong mo si Kuya Nuni. Kuya Nuni? Yan yun ni, kamusta nung ano yung parang nagka-low pressure nung ano? Di ba nagpara Oo. uulan ng ano? Ang saging niya, natumba. Malakas yung hangin dito kayo nun eh? Hindi naman tama. Tumbang saging. May parating ba daw na bagyo eh? Oo nga. 2 or 3. Malakas daw yun. Nasa lubong ka. Aha. Pag nagdating yung bagyo. Ikaw, Kuya Marlon, masalubong ka? Anong dadalhin mo? Shield? Ikaw talaga, Kuya Malaki Marlon. pa daw sa Pilipinas at dalawa daw yun magkasabay. Mas malaki nga daw Uy, sa kahapon, Pilipinas. biglang nagdilim. Dilim. Oo nga, kahapon. Ano? Mga bandang alas 3. Alas 3 na yun, ano? Alas Tapos yung 2. ulan, ang malakas di talaga. Paawat. Oh, doon sa inyo, malakas Ay, din? malakas dun sa labas. May kung mas malaki pa sa ano. Sa Pilipinas. Sana, lagyan mo na lang kaagad ng sabaw? Hindi. Masabaw yun ang sarili. Paanohan mo na? Painitan mo na? So, lalagyan pa nito ay di lalo na yung masabaw. Ay, akala ko karne ang lulutuin mo para dalawa ang ulam mo. Karne yan. Yan bangot niya ata yung Ay, gulay. babangot mo yung gulay. Bangot niya yung gulay. Sabaw na lang para si nanay makahigop. Ayaw, usabaw. Ano? Para makahigop din si Kuya Nuni. Pasok mo siya. Nagpunta dito si Kuya Cesar? Nagpunta? Baka sa ano yun? Utusan ni Mami Amy yun na maghatid sa inyo ng kuan. Sariwang isda. Nung nakaraan kasi, sobrang busy ko at marami akong ginagawa. Sabi ko kay Mami, ihatid ko na lang yung gamot ni para may mainom si Kuya Nuni ng araw-araw. Kailangan mag-ready kasi Friday daw Kuya Marlon dadating ang bagyo eh. Ano na tayo ngayon? Ang rinig ko, 14. Hindi, Friday. Sobrang lakas nga daw at para daw gamuta lang yung liit ng Pilipinas sa laki daw ng bagyo. 2 pati daw yun. Ano, pupuntahan natin yun. Sa susunod na. Susunod na lang at meron Kasi kami may lakad lakad din na kami natin. Kaya Noni, wag mo kalimutan yung gamot mo ha. At may mapunta din na Ano? mga bisita. Sino? Yung mga gagamot. Anong ginagamot niya? Oh, makikita nga natin yun. Magaling magdasal. Uy. Yung babae pati. Oh, Yung pambihira yun. sige. Matuturo ko lang sa iyo. Ha? Kung saan ang bahay. Kilala ko na. Hindi nga ako pinapaalis kanina at galing ako dun. Talaga? Baka may nagbablog sa kanya na kalingap. Wala pa. Sigurado ka? Wala pa pati. Pero payag naman, pagka alam ko pag manggagamot Kuya Marlon, hindi yan sila Oo, nagpapablog. hindi nagpapaano Kuya Bakit naman Marlon. si Estimbat? Parang, si, Kuya Ronnie. Oh. dinadayo daw yun. Pang mananganak pa gano'n. Oh. Ganon. Kahit na si brother pa, asan? Ay, napanood mo, Kuya Noni? Kawawa baga. Kawawa. Sobra.
Kilala mo ba gayon at binablog ka din nung nasa lighthouse? Pagpayag. Ikaw Kuya Marlon, kaibigan mo yun, dalawin mo yun. Nasa ano? Gusto mo dalawin natin? Saan? Kaya lang hindi ko alam ang bahay na maliligaw ako. Dapat na naipagamot ni Kuya Bal. Ha? Dapat na maipagamot. Hindi, pinagamot na ni Kuya Bal. Pina-x-ray na nga eh. Kaya na-trace kung ano yung sakit niya. Ano daw? Ano ata? Sa pagkapaas? Sa boses? Ha? Sa boses yun. Hindi, may ano siya. May ano? Ang payat na maig yan. Mm-mm. Ano nangyari doon? Nag-live kayo ni ano, Ate Kat. Ano panood mo? Agsayaw ako. Hmm. Nanonood ka kaya ni? Upo na. Nanonood ka? Nagkanta si Ate, Nagkanta ako. si Ate Kat. Kaming dalawa ni Ate Kat Sayaw, nag-live. sayaw, sayaw. Ha? Tayo sa sayaw. Napanood. Nanonood ka? Mabuti may data ka. Chaterets mo nagsasayaw. Ako yan ni. Buti may data ka. Upo po na. Ba, ayun si Kuya Nuni, nanonood na sa akin ngayon, oh. Viewers mo na din. Viewers ko na pala si Kuya Nuni. Saan ka magluto, Kuya Marlon? Ay? Akala ko dito ka magpalaig ka sa kubo. Mag-ready kayo, Kuya Nuni, kasi magbabagyo baga. Oh, dito ka na lang para magpintuhan tayo. Oo, dito ka na lang mag-ano. Ano daw, Kuya Nuni, napanood mo si Brother Paas, ano daw sakit niya? O daw, balitaan mo daw ako. Ha? Ang sakit? Pawang ko na, paano ang sakit mo? Parang sa tiyan niya. Namayat lang. Tiyan. Mm. Pero nakakalakad May pa asawa kasi man mga yata taas. yun si Brother Paas. Sakit ata sa, sakit sa bituka yung ni Ayun, Colon Brad. cancer daw. Ha? Colon. Colon cancer. May gamot naman siguro yun, Nagagamot naman yun, di ba? Gagamot yun. Oo, agapan niya. Amerika nga nagagamot. Mm-mm. Kaya sa Pinas. Oo nga. Nay, wag kang magparagpunta sa liko, Nay, kay bigla-bigla na lang may, Nay, bigla-bigla na lang susulpot yung bagyo, baka bigla magkulimlim. Abutan ng bagyo sa daan. Oo, kaya nga kami ni Bina maganda yung panahon. Tara, puntahan muna natin si Kuya Noni at nang mahatid natin yung vitamins niya. Wala, ito kasi si Bina ay binibigyan ko kasi talaga ng vitamins to. Kahit so good. Kahit anong mangyari. Kahit anong mangyari. Oo. O, di ba, Kuya Noni? Ay, kaya naning gamot mo ha. O, yan, anong sabi mo? Don't Sige. forget. O, ano pa? Ano pa? Ano pa? 8 ng gabi ni inumin, baka makalimutan mo. Oh, Kuya Nuni, pinakausap ka ni Bina? Ha? Siya. Ayan, kailangan yan, Kuya Nuni, kasi yan ay, kumbaga karugtong na yan ng buhay mo. Lagayan mo yung sabon. Ay, sabon. Baso. Ano? Sira na? Ay! Ang palaig. Meron pa kayong pangkonsumo, Kuya Marlon? Yung groceries natin? Madami pa? Meron pa? May paminta yata yun sa ulo mo. Nakasabi. Ayun, mabilis pala yan siya. O, tingnan mo, nagpalaig na kaagad. Di ba? Palaig. Ayos yung paminta mo, nakasabi talaga. Bibili ka, Tirit. Nasaan yung magic sarap? Ito. Ano naman lalagyan yan Nay? ko na yun? Oo, para masarap, Nay. Sabi ko, sabawan yung manok para makahigop kayo. Saan ilalagay? Sa karne po. tinola, manok. Sino? Gano'n ni. Ganda ba? Ha? Ganda. Hindi nga. Hihi. Bagay sa iyo. Ganda na yun ah. Ha? Bagay. Hindi nga. Okay na. Mas bumata. Tingnan sa Tirit. New look. Para kang si Sino? Aiko Melendez. Sa, ano? Ay, kumilendis daw. Sino? Aiko. Bali naman. Oo, sabi naman ni Ate Kat,
Kaya sabi ko daw si Aramina. Si Aramina. Yung kumanta ng ay pag-ibig. Ay, Melendez man ito. Ay kumilindis naman to. Kasi may gupit din si ay kumilindis na ganito ay. Ay, oo. Pero ngayon sa Aramina, Kuya Nuni, ganito ang gupit daw. Hindi ko naman nakikita yung ano niya. Yung gupit niya. Basta tinuro ko lang doon sa ano, sa nagupit na ganito ang ano. Sinura-unor. Galing kumanta sinura-unor. Ha? Galing kumanta sinura-unor. Sinura Honor. Nay, kamusta, Nay? Nanay, kamusta? Buhay-buhay. Malinis pa rin ang kwarto mo? May ano pati doon, may ilog pati doon. Tapa-tapa doon na malinis. Hindi, maaga tayo para mag-swimming tayo after. Maganda yun, Bina. Magdala tayo ng damit. Ngayon sana at madating yung mga bisita nung may mga manggagamot daw. Oras mga magagamot. Eh, wala naman kami dalang ano, paano kami maligo ni Bina sa ilog. Tsaka wala tayong baon. Saka na lang. Titingnan lang natin. I-skid mo na lang I-skid kasi Maparat na naman tayo. gusto, I-schedule mo lang Kuya Marlon at tinan mo. mas-swimming Anong kami oras na ni Bina. nagpunta? Alam mo naman kami ni Bina, mahilig sa swimming pag Alam may mo naman ilog. punta naman tingnan mo, mamaya gabi na. Oo. May anin pa kasi. Mamaya, biglang magkulimlim baga. I-schedule mo na lang, marami pa naman sigurong araw. Antabayanan natin, Kuya Marlon, kasi bigla na lang papangit Tsaka ang bagyo pati. panahon. Titingnan lang natin para makita natin yung babae pati. Pagka kasi pag nandoon, kailangan ready ka kasi syempre, Titingnan lang muna. hindi man tayo Pwede ready. sana kung maaga-aga ka makapunta. Maganda ang ilog. Alam mo yun, Kuya Noni, yung sinasabi ni Kuya Sa Marlon? Alinaw. Sabi lang. Kalakambal. Mm. Fernando. Tapos magdala tayo, pagpunta natin dun, magdala tayo ng baon. Kasi para maligo tayo sa ilog. Kailangan maganda yung panahon. Alinaw doon sa pinapaliguan ni nanay. Oh? Yung araw. Talaga? Naligo yun. Mm. Marami ka pang kamuting kahoy, Kuya Marlon? Konti na. Wala na. Ang sarap na kamuting kahoy mo. Konti na. Meron pa din. Malabo. Konti na. Hindi pa ako nakakatanim. May hanip yan. Mm. Magapas ako sa... Ano ang itatanim? Magapas ako bukas. Ano ang itatanim mo dyan? Kasi sabi ni Mami Amy, maganda din daw taniman yan dyan. Oh. Mahina dyan. Hindi dyan naganda ang laman ng kangkos. Doon talaga. Hindi kanggus. Gulay-gulay. Pwede dyan, gulay-gulay. Mga okra. Hindi dyan. Ha? Hindi. Doon talaga. Wala din, pangit din ang tubo. Doon sa kabila talaga. Mm. Ano-ano naman ang mapanood mo, Kuya Nuni? Maliban sa vlog ko. Yun lang. Yung vlog ni Kuya Bal, kaya viral pa. Kala ko. Ay, sinubscribe mo din si Kuya Bal? Ano ba kapon di? Ay, mga na-vlog siyang bago. Ay, oo, kay Kapromdi. Yung bata. Tayuin ng nasawa. Mm. Tayuin. Kasi may merong sa akin, hindi ko alam kung magpapablog yun. Sino? Din yung kwento, masalimuot Nasana? At tanungin ko muna yung magulang, yung mama niya, kasi mama niya nasa Manila, Malayo? nagtatrabaho. Malayo ba ka? Hindi malapit lang dyan. Taga saan man? Dyan, uy, ang lakas ng apoy, May smoke machine. Agoy, Bina, baka mapasok ka. Maano pala yung bunot na yan, kuan? Maganda yan tuwing gabi para mawala yung mga lamok. Ayun. No. Oo, tiyan. Bata pa pati yun eh. Yung Oh. magagamot. Oh? Ilang taon? Bata pa mga... Hindi. Baka hindi siya magpa-vlog. Kakausapin daw, sabi nung ama. Yung tatay ang kausap ko. Anong sabi? Kakausapin daw niya. Dapat sure kasi para hindi mag-aksaya yung Ngayon punta niya natin. Sasabihin lang daw niya dun. Ano, Mm. sabihin lang.
Kausap ko yung tatay kanina. Galing ako doon. Oh, ano mong ginawa mo doon? Magapas kami bukas. Mag-arawan ka? Palay o. Tama yun, para malibang ka. Ibangan. Magkano Ate Rich ang upo ng 20? 30? Ewan ko. Yung ano? Upo. Para man naka-place kanina. 30 ata ang nakalagay Ay, doon 30. sa ano. Baka 30. Ayun. Bata pa yung ano eh. Gusto ko kasi bata pa kay para maano. 'Di ba may mga ganyan na pag ano matigas na siya, Kuya Marlon? No? Maganda yung nabili ko. Ngayon tayo makakuha pa tayo doon ng ano, Nang. ibang maiba-vlog. At iba-iba yung mga dating. I-skid na lang natin yan kasi gusto ko kasi isang lakaran lang para maraming may vlog. Para makapag-ready din ng ano, dalahin. Kasi sabi mo may ilog. Siyempre pag makita ko yung ilog at magustuhan ko, di ako papayag. Talagang maliligo ako. Mahirap naman mapuntahan. Sama natin si Kuya Nuni. Kuya Nuni, tas maligo tayo. Mahirap Kuya Nuni. naman mapuntahan namin wala siya doon at maggagapasan ay. Ha? Magagapasan. Bakit? Alis yung tatay sa bahay. Yung At least, pagpaalam ka sa tatay na pwedeng ano, kasi hindi kasi pwedeng i-vlog kung walang consent ng magulang. Kailangan talaga yun na malaman. sasabihin lang daw na din. Sasabihin lang daw. Ang gagamot yun ay. May bisita pati yun ngayon. Di nga ako pinapaalis. Nakaantabayanan ko daw at may mga dating na bisita. Sabi ko hindi man ako vlogger. Ganda sana yun. Nagbabayarag din at ano, magaling magdasal. Altar. May altar. Ilang taon na siya? Babae. Puti-puti man. Sige. I-skid na lang natin. Magaling magdasal. Nanggagamot daw nga yun. I-skid na lang natin. Yung ano, karamdaman. Nasuob yata na kung ano. Mayroon daw din napasuob. Parang si Kuya Ronnie. Ganon. Iba man yung kay Ronnie. Pero madami daw doon napuntang napagamot. Iba-ibang mga napunta. Kailan mapunta si ano dito? Kwesita? Napunta yan. Papachat ko kay Mamelen. Saan yung ano mo? Madudumihan yan. Mag-ano ka ng ano, tadtaran. Wala na akong tadtadan. Bakit? Marami ka namang kahoy dyan. Gawa ka ng tadtaran. Madudumihan yan. Kailan may bagyo? Ngayong Biyernes. Araw-araw kayo makinig ng ano ha, balita. Kasi mahirap na. Delikado. Bagyo. Kaya nga. Makinig ng balita. Tuwing hapon pa naman, nag-iiba ang ano ng panahon. Bigla-bigla na lang didilim. Tulad nito, mainit. Maya niya na lang, Biglang naulan. bigla na lang didilim. Kaya nakakatakot din magpaano. Kaya siya mo dahil yung gatong lang. Bukbok mo. Ano ulam nyo kanina? Toyota. Okay naman yung gasol na nabili nyo. Hindi naman nagsingaw. Hindi man. Maganda. Ha? Maganda man. Maganda yung nabili. Magkano nga yung ano? Bili nga nung ano? Bili tayo. Nasa 4 million. 4 mil din ano.
Mahal pala talaga yung tangke. Ano? Mahal. Matibay yung tangke na napili mo. Ang tibay man yan. Pagkahapon, dito kayo magluto. Kaya para yung usok maano dun sa mga lamok. Sino naglilinis nga ng bahay? Ha? Wala pa. Di pa kayo naglinis? Lo, lagot kayo kay Mami Amy. Nagwalis-walis lang. Ha? Nagwalis-walis lang. Punas-punas. Yung bintana. Huwag niyong kalimutang punasan yung bintana. At doon tumitira yung mga ibon. No? Nag-iipot yung ibon sa bintana. Napansin ko. May iputan ng ibon. Meron na naman nga agad. Meron pa na? Ay, tuwing umaga, sabuyan nyo ng kuan, tubig, tapos brass. Ipot ng ibon. Yung kay Kuya Nuni, mukhang madami atang ibon sa iyo, Kuya Nuni. Dumadapo sa bintana. May ibon ginuni. Di nag-aalam. Tanghali na tulog pa. Oo. Ang sarap tutulog ni Kuya Nuni. Mahina lang. Mahina? Paano kayo nakakapanood kung mahina? Mahina lang. Tingnan mo, bigla na lang kumilimlim bina, oh. Nabigla na lang ano. Ayun, bigla na lang. Kasi hapon na. Bigla na lang Maganda sana kumilimlim. yun ngayon puntahan at iba-iba ang bisita nun. Hapon na kasi. Ano yun, nagpapagamot? Hindi, yung mga manggagamot ng malitin. Ah, mga manggagamot din. Oh, Ano yun? basta parang samahan nila. Ano araw ba ngayon? Ano ngayon Wednesday? Wednesday. Hercules. Ano ba? Biyernes, punta tayo biyernes. Agahan na lang. Hindi pa kami tapos na mag-apas. I-chat mo na lang si Ma'am Helen para kung sakaling ano, pupuntahan kita. Kung ano ang available. I-confirm mo na lang para makapagdala din kami ni Bina ng pangligo. No Kuya Noni. Tapos magdala na lang tayo ng baon. Ha? May ilog dun eh. Oo. Para isahang vlog at saka banding, no, Bina. Magbaon tayo. Yung aking cooler pala na maliit, nandun pala kay Ma'am Helen, yung padala ni Ma'am Sisaline, yung galing Canada, nakalimutan ko. Yun na lang ang dadalhin natin. Noon ko pa pala yun kilala. Noon si Saline. Noon ko pa pala kilala. Di lang inaano sa akin, di lang inamit. Nakita ko na yun sa Facebook mo. Sabi, ang ganda ka ako ng formo. Ang damit niya ay puti. Sabi, siya na yata ito yung yung sinasabi nila natin si Saline. Yan na nga. Kaya Noni, mamaya bago ka matulog, mag-inom ka ha. Huwag mong kalimutan ha. Kabaak lang. Maliliit na bagay yun Kuya Noni. Makakatulong din yan sa'yo ay. Tinanong pa nga ako nun kung anong trabaho ko. Kaya ko nagsasawa ko sa iyo. Kung si Saline. Alin? Noon, tinanong ako kung anong trabaho ko. Kaya ko inasama ako sa iyo ba ganun. Ah, oo. Ito na pala yun. Hindi, alam naman niya nung ano. Kala ko nga'y doktor. Ka-GC na yun. Ka-GC ko na yun. Kala ko'y doktor. Ma'am Cecilia, yung una kong Kala ko'y napagkamalang kong doktor. Alam naman na niya yun Kala na ko'y doktor kaya ta ito. body-body kita sa pag-vlog dati. Alam naman niya yun. At dati may GC baga ako na isa. Ngayon sarado na yun. Naggawa sila ulit ng panibagong GC. Yun yung Rich Team Evergreen. Ano niluluto mo kaya Marlon? Manok? Kasi Yung pag ang manok na tatay nun nagapas, tanim ng pinya. siguro. Kulo na? Trabaho na. Kulo na yung manok? Mabilis lang yan, malambot. Kulo na.
Si ano, Magnolia. Tinimplahan mo na, baka titimplahan ni Kuya Nuni. Mag-alat. Na ito, asin. Ay, hindi mo pa tinimplahan? Hindi pa. Nilagyan mo na ng magic sarap? Hindi pa po. Niliwa ko pa ito. Mm. Basta i-chat mo na lang ako ha, Kuya Marlon, para makapag-ready ako. Para makapagdala tayo ng babaonin. Yung petsa 26, pinapupunta sana ako ni Ate Marit sa Kalawag. Kalawag? Hindi man ako. Kalawag, Quezon? Hmm. 26? Tagal na. Hindi man nakapunta. Anong meron dun? Birthday nung anak. Apo. Naghanda pala. Malayo dun, ano? Hmm. Kalawag, Quezon. Kalawag. Ay, Tagkawayan. Tagkawayan. Kawayan pala. Ako naapaw na. Sayang yung gulay. Kuya Noni, yung manok. Malambot na. Tingnan ko daw. Tingnan natin din. Asan ang kuan? Sandok. Wala kang sandok? Pakuha din ang sandok. Tingnan natin. May sandok ka, Kuya Marlon? Tingnan ko daw. Sige. Wala. Nawala ang sabaw. Wala. Oo, ayan o. Lagyan adobo na. Halo na. Ha? Lalagay ko. Hindi ko makita eh. Halagay ko. O diba, nawala na yung sabaw? Naging adobo na yan. Tama lang yan. Para Ang bango. lalagyan naman na natin ng kwan. Sarap na to. Lalagyan na natin ng upo. Ang bango. Ano, gigisa mo? Para na yung ginisa. Ha? Masarap na yan pag nalagay na ito ng upo. Kaya nga, ang bango. Nagba-brown-brown siya. Ay, hirap talaga pagpunggok. Ano kaya Noni, no? Ang liit kong babae, ay kala mo ang tangkad ko. Ngayon na natin to. Aray ko. Oh. Sabi ni Ma'am Sarah, maliit ka lang palang babae. Akala ko matangkad ka. Eh, sabi ko, punggok ako. Maliit na babae lang pala. Pabalik na rin yun ng ano, ay abroad. Tapos na yung kanyang dalaw sa kanyang mga ano, mga anak. Ilan si Matrix? Natanggal. Malaki? Malaki itong damit na to. Natanggal na. Tinatali ko na lang. Maya uwi na rin kami, Kuya Marlon. Baka abutan kami ng ano, Oo nga. makulimlim baga. Biglang dilim na lang pati. Basta mag-ready kayo kasi bagyo. Sa Maynila, Kuya Marlon, maghapon daw ang ulan, sabi ni Ma'am Asuncin nun. Oo. Batangas, Laguna. Nagpa Manila siya. Kahapon, taga doon yun sila. Nakikibalita lang. Oo. Kasi nga, biglang kumulimlim kahapon. Ang dilim baga kahapon. Sa Quezon si ano? Oo, tapos ang lakas ng ano, ang lakas ng ulan. Quezon City. Hindi siya sa Quezon City, sa Batangas. Batangas. Siya. Maghapon daw ulan kahapon. Isa atin pabugso-bugso eh. Mukhang masarap yun. Lalagyan mo pa ng sili. Lagay ko ito. Ha? Lalagay ko itong CD. May kanin kayo? Yan. Kain ka kayo ni pagkatapos.
Masarap yan pag mainit. No? Masarap kumain pag mainit ang ulam. Marami kayong sinaing. Ang dami. May kaldero. Kaninang umaga gusto ko tuyo eh. Tuyo. Oo. Sarap na din pagka. Tuyo at saka kamatis. Oo, yun yung ulam ko kanina. May dumaan kasi sa bahay. Nagtitinda. Tuyo. Oo. Yung nakamotor. Hindi. Naglalako lang sila. Nakabilao. Dito nakamotor yung nadaan. Sosyal. Tsaka tinapa. Nagbili ako. Yun yung ulam namin. Almusal. Ano lang ang bawat patulog. Ay, katuwang mo. Nagpaalam ka muna para pag pumunta tayo, hindi tayo Oh, mapunta man yun dito bukas. Magkasama kami ng tagapas. sabihin mo na kausap mo na kamo yung charity vlogger kung mapayag siya. Kasi baka pupuntahan natin tas hindi mapayag, 'di ba? Sayang lang din. Ang kinalabasan niya, mag-scout na lang tayo doon. Mm. Nagsabaw siya. Pag 'di ba pag niluluto yung upo, Sabaw na. sabaw na. Sabaw na ng sabaw. Mm. Dami ng sabaw. Mhm. Tama lang ang lasa nito. Kaya alam na sa labas na yung gato. Sa labas na ng kalan. Ilog, buhangin ang nandun sa ilog. Buhangin. Buhangin. Punta kayo na. Ready ka na kay Nuni. Kuha ka na ng plato doon. Madali lang maluto yung gulay na yan eh. Nilagyan mo na ng Kuya Marlon, panimpla. Magic sarap. Asin, para hindi mo pa ata nilagyan. Lagyan ko na. Nilagyan mo na din. Ayun na, kulo na. Tama naman yung pagka-part natin. Tama lang yung pagka-part. Tama talaga. Di man din tayo makalusot, may holder. Kanina kuya halo yung holder. Doon yung siya naglalagas. Paano ka maikot atras ka na? Hmm?